Hello mga kasuwid, welcome back sa ating channel. So guys, time check 5 o'clock. 5 o'clock in the afternoon mga kasuwid. So 5 o'clock, kita niyo mga kasuwid ang kuan. Na ang bulan mga kasuwid eh. Yung gawas na. Nice kayo, ati padula na. Oh. Ato padula ang bulan. Kunin siya mga kasuwid. 5 o'clock pala ko. Oh, makita nimo nga iyang ilong mata na kita gini mo kasuwid. So dito napita mga kasuwid. Nindot yung kalibutan mga kasuwid. Ano kanino nga. Nice kayo mga kasuwid eh. Oh, na siya uniform siya mga kasuwid. Grabe yung background mga kasuwid eh. Langit mga kasuwid. Nice kayo niya sa dito eh. Oh. Kami kita naon rin mga kasuwid eh, yung bulan eh. Ito napita. Ngit-ngit ay ito napita mga kasuwid eh. So yung mo padula di ang bulan mga kasuwid mo na siya guwan. No? Sabi ano, 5 o'clock. Untok di 5 o'clock. Gawas ng bulan. Oh, ito na bitaw. Yeah. Ng baka mga kasuwid eh. Ay baka diri napita. Nay, nangita siya siyang amo eh. Pero puminaw na ako kana guro eh. No. Pero makaila siya eh. Makabalo ang baka nga gibidyoan niya mga kasuwid. So, munguta naman ako mga kasuwid. Ara di ko mga kasuwid. So, hi guys. Welcome back to this channel. So, wala akong katawa mga kasuwid. Kaya nga no, mukatawa ko. Kaya malipahin ko karon kung mas lubog ko.